Hi guys, good morning. Karon day guys, nanilhig ko dari sa nataran ni doktora. Diyan nakurat ko kay ning kalit og gawas. Himala ba kay kuan ra ni guys ba once in a blue moon mo gawas kad sa pag-start sa pandemic. Di gid ni sa mo gawas. Dugay-dugay jung panahon nga karon pa ning gawas ng makaingon kog himala nga ning gawas. Kuan ni si Jan nagwukaton. Ano yung palatuche? Nasa labas ng bakod? Hanggang din ng bulaklak. Ano po? Nasa labas ng bakod? Opo, nasa labas ng bakod. Nag-walking. A few moments later. Hi guys, good morning. Today is December 2, 2021. Karon day guys, natay saging. Kapabito may pamahaw guys, hinja. Wala ko magluto pamahaw kaya na pa may salin nga tinula, hindi na pag may salin nga inanunan. Nakanaan ako nga di may saging nga duha na dyan kasi mana, saging nga. Wajis sila mahinog. Ate, 2 weeks na ba ito, te? Hindi karon guys, sana naman sidyang panitan. Hindi ako ang lutuon ko an. Nagkuanday ko na, nagputos kay tagok. Hindi man siya mahinog, dugay naman eh. Ano naman sidyang kuan guys, sinuban. Sinuban butangag kanang sugar. Ato ni isang dungagon, diretso. Ang plano ko ng dungagon diretso, kaya hangi saw-saw sa ginamos. Kuha lagi guys, nagsigi ko Andres hang huba karong si Manaha. Hindi sa kumukaunog ka ng mga ginamos, mga parat. Okay, basit makasamot ko sang hubak, mga nang nalaman ni si Jang lutuon ang kuhan. Pinatamis ba? Ang gataan. Hindi ka na depos kwartong doktora kaya gura sa alas 10:30 na. Hindi. Kuhaan karong adlaw himala kay si doktora sa juning bakod. Alas 8 pa gani kuhaan na. Nagkuhaan na siya, nag-walking na sa garahe. Hindi. Umana siya nagpa-hatod ng pamahaw alas 10:30 na. Kami nga tidignaw, kami pamahaw. Pandari guys, baka nang bago kay gana magkankaan. Hindi. Puli ko dagsadaan. Nagbalik ra, paregaba. Balik-balik ra, isda, manok. Isda, manok. Kasi nakasuwag luto na ni guys. Hilaw pa, hindi gisinuban. Hindi butang ng sugar. Ginataang saging sa Tagalog pa. Hindi karon di ay adlang wibis. Magkuha na po ni maghakot. Kada huibis ko haon ito nga mga ipang-prepare nga medical supplies. Hindi, di lamang ko mag-video guys nga kuha kay. Ag mukuha ko an. Si Doktora Domingo, katong anak ni Doktora po. Hindi ko wala na mag-video na kay. Hindi mo angay. Hapit nagpasko guys, hindi. Kuan, grabe mingawa. Hindi. Rami lagi tawag pa check up guys ba kung
Di pa ko mahadlot. Nagpa-check up nga. Karon laging mga panahon na pag sige ko under sa ruba. Halos kada adlaw. Halos kada adlaw ko mo kuwasang kuan. Tambal mo suyop. Kay kada adlaw ko andaran. Bawo nga nun ni. Na-stress buti ko. May nanawag ah. Hello? Hello? Ano po yun? Delivery ng... Galing ng St. Anthony, Marikina? Ano po yan? Bayad na po yan? Andiyan na kayo sa labas? Wait lang po ah. May delivery. Sa akin na nakano. Sino kaya yun? Galing daw sa St. Antonio, Marikina eh. Delivery. Wait lang ah. Ano kaya yun? Ano kaya ito? Matakot naman ako nag-receive dyan kasi galing sa hospital. Matibig na. Ate, may pinadeliver ba naman sa ano? Galing daw sa St. Antonio Hospital. Matibig na. Wala na, nabingi. Nagpalit kayo kong grab. Ito. Hadlog sa itong gitang ko sa hospital. Natakot ako magpalit ako ng ganito dahil mayroong pinadeliver na galing sa St. Antonio Hospital. Ano kaya yun? Saan? Nandiyan sa labas. Sino sa deliver? May-receive ko lang dahil dito sa akin nakaano. Ano? Takot ako, di ko alam nasa plastic. Baka ito ilan yun, ti. Ay, Diyos ko. Ito ba sa number tinawagan? Baka si Ate Luna. Nagpalit di ko kuhan, guys. Kay lisod na. Di ka na ba ito sa hospital ng item, hindi sa rin nakukuto. Bisa rin ito yung kuhan. Nakalimuto. Bisa rin ito yung topic. Disturbo eh. Kuhan day, guys. Gusto nito ako magpa-check up. Okay, adlaw-adlaw lagi ko andara sa lubak. Mahadlip man ko kay basig. Gusto ba ka mo pa-check up kay basig lang yung nag-COVID. Manang mahadlip ko magpa-check up. Sabi nga, ano gada na hinog. Dabong pa man siguro ni kayo, wala din mahinog. Grabe dyan guys, gimingaw na gado ko sa moa. Gado ko katanawag. Kasi nanay nag-change of number, nag-TM, dagang number to intake. Wala din mo kay istorya, pila na kadlaw. Hindi ka tapos na, hindi pa? Hindi ka ba tapos sa pag-request? Tapos na pala eh. Ako nga meron pa pala akong kulang, meron pa palang oxytocin, hindi ko nakagawa. Hihina ko dyan, i-review ko ba? Meron pala akong kulang na hindi ko na-prepare. Oxytocin sa kanot eh. Tawag dito yung para sa pharmacy na cotton ball. Ihabol ko pa. Trabaho dari guys, multitasking. Hindi lang isa. Round. Agalang, di ba, hindi ko mulabaw. Lang sa, kay si Ate Digna na. Grabe. Diyan na dito yung comments, magmahawa ko no, kung si Aisa ko no. Si Aisa pwede. Okay, na yung mga medical supplies. Isa ka, kuwan. Tingnan lang, may masudar eh. Kuhan.
anak ko. So, At least high school graduate, kaya dagang mga buluato nga. alam ko may order ako. Ito pa rin, ng anak ko. Ama o mga spelling kay pabuhato ng chiki. Maka... Ganyan ko na. Nakakasabot ko din sa mga buhato dari kay trabaho dari round. Hindi lang isa trabaho dari. Maglimpyo, magluto, caregiver, ay tiguang. Di ba? Hindi, baka sabihin ng ang trabaho ay isa-isa lang, ito hindi. Daghan man. Mag-garden. Daghan man. Mag-garden kay may hardinero sana, ayun naman si doktor magpapasok. Gusto Maria. Bahala diyang garden o ginamatarong. Diyan ang sala na niya kay madot si dyan, di siya magdahom nga among maduho na kay among trabaho daghan. Napay di time guys nga isa mi ka adlaw dito sa diyang kwarto, mangbubantay ra kay nervous. Nagresilis mi sa tidig na magawas na namin mukaon. Diyan, hanggang magkaon, balik na po, mabantay na po niya. Adto na dyan mi siglingkod. Diyan ko andi ay kanay diyang hidaanan, diyang kwarto. Kung na tagsara palimpyuhan, mga isa siguro kahigayon sa isa kabuhan. Paalis danog bedsheet, diyan, si Arpod. Kada maligo si Jay, dyan na nga hinlo-hinluan, tagsara po maghinlo. Ang kuha lang dyan dari guys, ang hago dari kay may mga hospital supplies. Kaya ay gudong tagwa pa na. Si doktor ay mong atutukan dyan na naman na. Mag-receive, gahapon, deliver. Diyan. Basta, ako rin maka-explain kaya ako'y nagtrabaho basta di ko nilalim. Naimingan nga hayahay ko nung trabaho na. Kaya ginakahayahay. Hindi. Listen po guys. Hindi manarbaho. Hindi ko na lang po ko namili. Dari, dugay na lang po ko dari. Kaya tinag lagi kay masakitin ko. Na ako'y inburn yung asma. Hindi, nisabot ramang po sila. Kaya sa una nagtrabaho ko, gawas ng trabaho ko company. Huwag ko magdugay. Ako maadun kay kanang bitang magbiyahe, buntag biyahe, hapon biyahe. Sige ko kaandara sang asma, mana nga, naibaningan nga, anong nagwanta kong trabaho nga ni, nga stay in. Mas kuhaan ko guys, mas komportable ko yung trabaho stay in kaysa magtrabaho ko gawas. Kay kung kanunay ko sa gawas, kanunay ko kumandaran sang asma. Kay kuhaan. Expose sa kuhaan ba, mga abog, mga asus, mga sakdanan, bawal mo na. So, sa mga nutana, anong nagwanta kong trabaho stay, mana yung rason ito yung kay hubakon ko, hindi. Kada po magtrabaho sa gawas, kada pong di po ko kagwanta o ganang company pa ko, kuhan. Night shift, hindi. Di ko kagwanta na. Mo ludag ang immune system o sa gunsong kung di makatuba na nga yung pili ko yung trabaho ko nga rin mo nang nindugay ko diri sa mga nangutana to anong na ako nagagwanta kong stay na guys, dagan kong pag-istorya asa rin nga lutoon kami pamahaw. A few moments later. Mao nanighang saging guys ang gibutangan na og kuan gata. Kay dugay ra ni adjud mahinog, manang gibuhatan na magpamaagi nga makaon. Kay sabay nakasuway og maglutog nga ni guys, hilaw nga saging yun sa gataan. Lami ini siya guys. A few moments later. Karon day guys, gabi na unsa. Karon na ko maniud to. Kaniyang paniud to danan ning panihapon kay ganiya lagilit naman mi nakakanog.
kamahaw. Nya gani hawa na po ko naka-film karon adlang Huwebes. Oras gyapon guys, basta adlang Huwebes kuan mi maghakot mi og mga hospital supplies kaya na mo kuha. Nya wala ko nag-film gani ha. Solo ra ko mukaan ron kay kuan. Siya tidig na wa diha. Ning batsi na po. Diyan na ako. Solo ko mukaan karon. Diyan sa dali sinigang na bangus. Diyan kami ngawa dari guys. Kadyo, makabunga lang kami ngaw. Makabunga lang kami ngaw. Diyan bago pa po ng tanos mga vlog sa manghod. Dapat ganihan na ta kumukaon guys. Manggiunag tanaw mo nag-vlog sa manghod. Patis ug sili. Diya guys, nihapon ta. Maniud to tadang panihapon. Kaansa ko guys.